So yohon lang mga ka-dwarfs, at sana nagustuhan nyo ang simpleng episode ng aming prank ngayong araw. So sa mga bago pa lang napadpad sa munting channel namin, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated naman kayo sa mga future upload namin. So bago yan, shout out muna kay Paul Rex Manili na siya yung gumagawa ng logo ng channel ko. So maraming salamat sa effort, kaibigan. Shout out rin kay Oreo Villa at Alhari Overseas, Boy Saudi, Arabia Damam. Shout out rin kay Adi Rulion. Shout out rin kay Rodtic PH. Shout out rin kay John Mendoza. Shout out rin kay RJ Sabandal. At shout out rin kay Uplok TV. So lagi niyong tatandaan, no? Spread good vibes. Good vibes lang tayo mga kaibigan, mga kadwat. So hanggang sa muli. So mayroon pala akong ipapakilala ngayon, isang kaibigan ko na siya yung binabash niya sa video namin, na yung cameraman ko. So sana hindi niyo na mabash ito dahil marunong na siyang umawak ng camera. So magkamukha pala sila ni Uplok TV. So ipapakita ko sa inyo. Yon. Ina ba? Say hi, Uplok TV. Uplok TV. Shout out. Shout out yung pala. Okay. So yan lang muna mga kadorp. Let's go.